Give it to me like. Hi guys! Share ko lang sa inyong galing ng probinsya. Pasalubong ng aking mother at ng aking kapatid. Ayan, meron ako guys na suman. Ayan, suman. Tapos pinadalahan nila ako ng buko. Kinayod na to guys. Medyo nag-yellow pa siya. Tapos meron ako ditong langka. Tsaka balatong guys. Balatong tawag sa amin ito guys. Pinadala ng aking mother there. Tsaka may saging ako dito guys. So medyo na guys. Medyo hinog na. Kalarating lang ngayong umaga. Galing pa to guys ng Bicol. Ayan. Medyo na siya. Hinog-hinog na. Yan. Tapos, meron din tayong nyug. At saka may pinadala niya din ako guys ng 25 kilos na bigas. Ayan. Kalahating kaba na din yan guys. Oh. Diba? Ang aking very supportive na mother there at ang aking ate Joby. Ate Joby, thank you sa padalang bigas. At sa iyong pabuko. At sa ninang ko daw, galing sa ninang ko itong langka. Paborito kong langka, yung baby pa. At saka galing yan sa mother ko guys. Yan, sa ate ko din. Yan. At saka pinagluto ako ng aking mama ng suman. Tignan natin guys, buksan natin. Guys, ayan guys, buksan natin. Medyo pa. Ininit ko na lang siya guys kasi kahapon pa to niluto ng mama ko. Yan. Paborito ko to guys. Nire-request ko to kay Ate Bicolana Vlogs. Ayan. O, diba? Kagatan natin. Huwag muna akong kuhaan. Masyadong mamantika. Ayan guys. Oh. Sarap. Ang paborito kong suman. Thank you ma sa pag-effort magluto para padalan lang ako dito sa Maynila. At sa nagdala ng mga mga gulay sa aking bayaw, Junre, maraming salamat. At kahit mabigat yung yung dala, dinala mo pa rin. At saka thank you dun sa bigas talaga. Malaking bagay din yung kalahating kabang bigas. At saka yung buko. Yeah, paborito ko yan. From Bicol pa yan guys. Gagawin ko ulit buko salad dyan sa birthday ng Junakis ko. Hindi na ako bibili guys. Kasi sobrang mahal dito ng buko. 45 pesos. Ayan ang suman guys. Ito pag nahinog, gawin ko daw to ng sinapot. Maruya ba yan? Gugulayin ko na din yan guys. Yan lang guys. Maraming salamat. Thank you mother and Ate Joby sa padala niyo sa akin. I love you, miss you. Bye bye.